连往上那个是吗？你也没有，你也没有一个。你这几个这边的对面对吧？也你这好不容易完事儿，然后看我上。Ay, nasi na nila mo po, kaya siya. Nasi, di na gusto mo daw niya. Ay, yung mga gusto mo so, may mga na po. Ay, kaya daw, yung awal pala ito. Yes, kaya lang ito. Ah, si Mike. Dahil na may halo. Ang hangin ako. Ang hangin mo dyan. Minggu apa ni? Sabi mo sa akin na nililipas eh. Sabi niya tapos ang video. Sa akin,